Morning Yes. po, sir. Sakto po dun sa binanggit nyo na imbis na mag-criticize, magbigay na lang ng suhestyon para po ma-resolve yung traffic. Sabi po ni VP Robredo sa kanyang weekend radio program, dapat daw pong ipagbawal ang paggamit ng wang-wang dahil insulto raw po to sa publiko. Ito po yung kanyang sinabi. Pag palaging ganito yung kalakaran ng government officials, talagang paano mo mararamdaman yung bigat na dinadala ng ating kababayan? Sobrang insulto yon yung wang-wang kasi parang sinasabi mo, yung mga lakad nyo hindi importante. But sino ba Lakad ko nagwawangwang? lang yung importante. Sino ba nagwawangwang? Ako hindi ako nagwawangwang. Sino ba sa mga cabinet members nagwawangwang? Ginagawa lang yun pag may emergency. Kung cabinet member involved. Kailangan makarating ka dapat doon sa paruroonan mo. Bihirang-bihira yan. Kahit ako, hindi ko bihirang-bihira kung makita yun. Pero sir, ever since kasi nagkaroon ng, ever since na naupo si Pangulo, bumalik yung wang-wang policy na naalis during the time of Pero wala ako Pinoy. masyadong nakikita. Pag ako tinatanong, sabi ko, ba't ka sabi niya, kailangan makarating. Otherwise, may problema tayo dun sa event. So sir, kayo po personally, ever since naging government official kayo, hindi kayo gumamit ng wang-wang? Except for one, when meron akong interview na nagkamali yung driver, bumalik, madali sabi, 5 minutes, hiya naman ako. Pero hindi ako gumamit. Nag-offer sila. Sabi niya, sir, samahan namin kayo. Pero walang wang-wang yun, ha? I-escort ka namin para malaman yung mabilis na daanan. So, Pero walang wang-wang. Kasi ako, every time akong sinasalubong sa mga probinsya, talagang ayaw na ayaw ko na may wang-wang. In fact, tinatakasan ko yung mga yan. Nakasunod sa likod, bigla akong kakaliw. Akala nila kung... Kasi kadalasan nasa unahan sila, di ba? So pag nauna sila, pag kumanang ka, hindi na nila alam na umalis ka eh. O umalis ka sa kanila. Kahit si Presidente ayaw ng wang-wang eh. Kahit yung mayor yan, sumasakay ako sa kanyang pick-up, ayaw niya nga yung nag-overtake eh. Pinapagalitan niya yung driver niya. Eh. Pag nag-overtake, sabi niya, hayaan mo na. Makakarating din tayo, hayaan mo na sila. So ang policy po ng Duterte administration pagdating sa paggamit ng wang-wang sa Personally, panahon... si Presidente ayaw niya ng mga ganung wang-wang. But, I can understand kung kailangan gamitin mo yung wang-wang on a particular occasion.